Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo. Good evening mga kabisyo. Isang magandang gabi at mapagpahalang araw sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao sa oras natin ngayon na 11:21. Kasama nyo ang nag-iisang Basa Princess na si DJ Rocky Terra. At kasama din ang titindig sa inyong pinaglalaban, Titan Jello. And welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At Titan Jello, kabisyo, meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na natin siya. Magandang gabi sa iyo. Hello po. Good evening po sa lahat ng nakikinig. Ano pong pwede I'm namin itawag sa iyo? JM from JM po. JM, ilang taon ka na? JM 31 po. 31. San lupalop ka naman galing, JM? Las Piñas po. Las Piñas. Alright, JM, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. JM 31 from Las Piñas. Ano ang top secret mo? I was working before as supervisor sa isang malaking company po ng food chain. So, I met someone na actually one of my staff. And nagkaroon kami ng relasyon. But alam ko na may anak siya at may asawa. Yun lang is that time hindi niya kasama. Siya lang yung nandito sa Manila. Ngayon, tumagal naman yung relasyon namin hanggang sa umalis ako ng company dahil yung relasyon namin is nalaman, which is alam naman po natin sa rules and regulation mga company mostly bawal na magkaroon ng karelasyon sa kasama sa trabaho. JM, pwede namin malaman ulit yung kung anong industry yung inyong pinagtatrabahuhan? Food industry po. Food industry, okay. Tapos dyan sa food industry na yan, bawal yung relationship between coworkers, tama? Yes, bawal po. Okay, so nalaman Prohibited. nalaman ng mga boss, nalaman ng management na magkarelasyon kayo, tama? Yes po. Okay, so what happened nung nalaman nila? I decided na ako yung magko-quit. Then she'd stay. Kasi may sinusuportahan nga po siyang anak. So, ayun. Nag-resign po ako. Then I applied to other company. Then natanggap naman po agad ako. Then nagpatuloy pa rin po yung relasyon namin. Pinupuntahan ko siya. Umuwi ako sa bahay niya kasi may bahay po ako. May bahay din po siya. Which we're not living in one roof. Nagre-rent ako sarili ko. Nagre-rent din siya. So, ayun, tumagal po ng 13 months yung relasyon namin. Pero naghiwalay din po kami. Kasi, ang usapan po kasi namin, nung pinayagan ko siyang umuwi dun sa province nung anak niya, which is andun din yung tatay nung bata. Kasi yung tatay nagkaalaga. Aayusin niya lang daw. Papaliwanag niya daw dun sa ex-husband niya kung anong meron siya ngayon. But hindi nangyari po yun. So, I spend time, money, effort. Lalo-lalo na itong last year, she got sick. She got dengue. So, nobody helped her. Only me. Baga, binubus ko po lahat. Tapos, magsimula po na itong January. Hindi na kami naging in good terms. Actually, since nung November, kasi
Bandang July siya umuwi ng province nung mag-ama niya. Then, suddenly November, pinapunta niya dito yung anak niya. Which is, wala akong alam-alam. Kasi, we decided to earn muna kasi ang dami niyang utang. So, I help her to solve all the debts. But, ganun nangyari. Pinauwi yung bata. Doon na nag-umpisa. We're not in good. Hanggang sa we broke up this last month. Kasi hindi ko na maramdaman yung presence niya. Kasi oras na lang po yung hinihingi ko. Hindi ultimo birthday ko, hindi ako nabati. Kasi lagi niya sinasabi, importante lang yung anak niya. Masakit kasi doon. Nalaman ko may pagbalikan pa siya sa lalaki. Ako, devastated. Tomboy siya. Tanong mo mamaya. Hindi ko If you don't mind gagawin us ko. Siya, wala siyang pakialam sa nararamdaman ko. Then, worst, but she has a lot of loan debts na nakapangalan sa akin. Utang na pera, pero ako sa akin nakapangalan, pero siya lahat gumamit. After all the sacrifices, parang ganun lang ba kadali yun? Tapos malandaman ko, in good terms ulit sila ng asawa niya. Tapos sakit lang po. Kasi, I mean, not be a perfect partner, pero ginawa ko lahat. Kahit hirap-hirap na ako, pinipilit ko. Dahil mahal ko siya. Pero, ganun ba talaga yun? Kadali. Iiwan ka na lang sa ere. Ganun lang kasi okay ka na. Maayos ka na. You bring back your family together again. Then what? The person you have at your nose, just leave it behind. JM, nalulungkot kami dun sa nangyari sa'yo ha. Nagmamahal ka lang naman, tapos ganun pa yung ginawa sa'yo. Meron kaming tanong dito eh. Yes, Si JM. Titan Jello yung If you don't magtatanong. mind, JM, straight guy ka ba, JM? Okay lang bang malaman ko yung kung anong gender mo talaga? I'm a LGBT Yes. member. So you're part of the LGBTIQ plus community, tama? Yes, ma'am. Mm-mm. So, And wala namang masama sa magmahal. Oo naman, walang masama dun. Kaya lang kasi nung nangutang itong girl na to, ginamit yung pangalan niya eh. And hindi ba siya nagbayad right after ng breakup ninyo? Sino palang nag-initiate ng breakup ninyo? Yun yung una muna naming gustong tanungin. At tagal niya na po sinasabi na maghiwalay na kami. Pero, I choose to stay. Anong Kasi dahilan po? mahal ko siya. Mahal niya. Ba't daw po kayo kailangan maghiwalay? Dahil po, priority niya yung anak niya. Pero yung totoo, dahil nakipagbalikan dun sa asawa niya,
Mhm. Wala bang signs na naipakita itong girl na 'to na may communication sila nung ex niya o sinasabi niyang tatay ng anak niya? Alam ko naman po na nagkikita kasi noong January bumalik dito sa Manila kasi nga dahil nung November inatid lang yung bata. Then January bumalik kasi nga ang plano pakukuhaan ulit yung bata tapos iuwi doon ulit sa province. Mhm. Pero hindi yun nangyari. Nag-iba na naman sila ng plano. Kumbaga, sila na lang yung nagkakaintindihan. Ako, hindi na ako Hindi ka na informed dinadama, sa yeah. mga nangyayari. Mhm. Feeling mo ba, JM, nagamit Kumbaga, ka lang? yeah, yun yung masakit na salita. Gusto ko namin yakapin ng sobrang higpit ngayon, JM, no? And hindi namin alam kung ano yung mga tamang salita na makapagpapagaan ng loob mo. Pero siguro, gamitin na lang natin tong programa na to, no, Titan Jello, para bigyan ng daan itong si JM para makapagbigay ng mensahe dito kay ex niya, 'di ba? Na nakaramdam siya ng sobrang pagmamahal at the same time sobrang pagkawarak. Go ahead, JM. Kung meron kang mensahe para dito sa ex mong to, ano ito? Bigyan mo sa kanya. Siguro, kasi nung huling message ko sa kanya, siguro dala na rin ng galit. Sabi ko, sinusumpa ko na nakilala kita. Pero ba kahit sino naman, madadala na sobrang galit. Pero ngayon, siguro, kung aksidente mo man, ngayon, naririnig to. Alam mo kung sino ka. There's no words to express the pain I feel now. I quit my job kasi hindi na ako makapag-concentrate. Kasi hindi naman ako nagkulang sa'yo. Hindi rin ako humingi ng sobra-sobra sa'yo. Ni piso hindi ako humingi sa'yo. Ano lang hiningi ko sa'yo? Oras. Oras lang. Oras lang na makasama ka. Yun lang. Hindi ako naging masama sa'yo. Ultimo trabaho ko, nasasakripisyo ko dahil sa'yo. Magbabanday ako sa'yo sa ospital. Puyat ako. Grabe. Pagdating ng umaga, magtatrabaho pa ako. Pagdating ng gabi, mamadali na naman ako umuwi dahil babantayan kita. Nasasakripisyo ko wala. Minasura mo lahat. Siguro ang bahala sa'yo. May konsensya ka pa. Gusto ko, bayaran mo na lahat yung utang mo kasi gusto ko nang matahimik yung utak ko. Sabi mo, wala na nasasaktan. Wala lumayo. Gusto ko na sumaya. Gusto ko na lumaya sa'yo. Basta sakit na nararamdaman ko. Alam po.
JM, pwedeng suminga ha. Isinga mo muna yung sipon para marinig ka namin. Lalo. Okay lang. Sige, singa mo lang. O, walang judgment dito kahit gaano pa kadami ang uhog na lumabas sa ilong mo. Labas mo lang yan, JM. Oo nga, alam mo JM, sana mabayaran ka niya sa lahat ng mga inutang niya sa'yo, no? Lalong-lalo na pangalan mo yung nakabinbin na ginamit niya dun sa mga pinagkakautangan niya. May ng mga nagtatanong lang din ng mga bagong pasok dito sa ating live streaming. Ang nangyari po kay JM, mga kabisyo, nagmahal po siya ng isang babae at binigay niya po ang lahat-lahat. Binuhos niya ang kanyang oras hanggang sa nagkasakit yung babae, pilit niya pa rin binibigay ang oras niya kahit may trabaho siya ng umaga. At ang pinakamasakit na ginawa ng babae dito, mga kabisyo, yung hiniwalayan na siya, iniwanan pa siya ng napakalaking utang na ipinangalan sa kanya. Hindi siya yung gumamit ng pera, hindi siya yung nakinabang dun sa pera, siya pa yung magbabayad ngayon. At higit sa lahat, hindi sinuklian ng kabutihan yung mga pinakita niyang totoong pagmamahal. Yun po yun, mga kabisyo. Sa mga bagong pasok lang po dyan. Yes, and JM is also a part of LGBTIQ plus community. So, sending hugs, no, para kay JM at sa lahat ng mga kabisyo nating nasasaktan ngayon dahil sa narinig nilang kwento ni JM. Alam mo, JM, gusto kitang yakapin. Gusto ka namin ni Rocky yakapin. Pati kami naluluha. Kung ito talaga yung programa na magbibigay sa'yo na mailabas mo lahat ng sama ng loob mo. Sige, kahit mag-overtime tayo dito. Oo Pwede, Iyak pero mo yan. ito muna, JM. Gusto namin malaman kung magkano yung utang ha. Wait lang ha, hindi para bayaran namin ni Titan. Wala kami ba bayad dun, JM? Wala kami pang pambayad. Pero gusto lang namin malaman kung magkano ba tong inutang ng babaeng ito. Hello po. Pwede bang malaman kung magkano yung inutang nitong babaeng ito sa'yo? Ano po? Total of ano pa po? Nasa 30 plus pa po. 30,000 plus? Yes po. 30,000 is 30,000, Rocky. Malaki yan. Ang dami mo nang pwedeng mabili dyan. Plus, nag-quit pa ng trabaho itong si JM para dito sa babaeng ito. Ay, nagkaroon ba kayo ng Yes. communication nitong anak ni X? Actually, yung anak niya is toddler pa po. What do you mean by that? Around 3 years old. 3 years old pa. Child pa. Oo. Opo. Toddler, ganon. Anyway, buti na lang din ako kumbaga, naisip ko dito, buti na lang hindi ka na rin napalapit dun sa bata, no? Kasi isa pang mahirap sa loob na kailangan mong harapin kung sakali man talaga na naghiwalay kayo, 'di ba? Pati yung bata, yun yung parang mahirap pa no eh. We don't get the chance din naman po na maging close because I respect the father. So, she just came November last year. Then, December last na nagkita kami o nakasama ko siya. Start January, we didn't see each other. Kaya hindi rin ako masyado nakalapit sa bata. Although pinagbabantay niya ako dun sa bata pag rest day ko. Ayun. JM, gusto ko lang din ulit linawin. Tingin mo, ba't niya nagawa lahat yan sa'yo sa kabila ng pagmamahal mo? At kabutihan mo. Siguro, ayun, other term po kasi sabi niya sa akin, sa tatay daw ng anak niya, hindi daw siya magkakautang. Which means parang gusto niya kasi sabihin sa akin, buhayin ko sila. I mean, I have to work hard for them. Pero pag doon sa tatay ng anak niya, ni piso daw hindi siya mangungutang kasi obligasyon daw yun ng tatay niya. For me naman po kasi, ang usapan namin, it's okay. You have communication with your ex, but para lang sa sustento. Hindi yung parang magbaligan kayo. Kasi yun naman po yung usapan namin before she left, last July, last year, na umuwi siya dun sa province nung
ex-husband niya, Mhm. aayusin niya, kakausapin niya. But nothing happened. Mhm. Wala Kung s- nangyaring ganun. Mm. So, parang sa akin, wala, puro paasa lang po lahat. Pero kung sakali man, eto JM, kumbaga tanong namin to, and I'm sure meron dito mga nagtatanong din. Kung sakali ba magparamdam ulit sa'yo itong babaeng to, tapos humingi ng panibagong tsansa, mag-sorry siya sa'yo, babalikan mo pa ba? No, no po. All I Bakit? want is pay all the debts. Mhm, mhm. Then, cut the connection. Tapos na po. Ganun na lang po. Alam mo, Rax, naiintindihan ko si Kasi, JM eh. Sige, JM, go, go, go. Go ahead, sorry. kasi yung sakit po na binigay po niya, kahit ako po, hindi ko po alam. Kasi kung ako lalagay sa sitwasyon niya, hindi ko po magagawa yun sa karelasyon ko. Kasi utang na loob mo lang eh. Kasi kung iisipin po, kung siguro hindi ako ang karelasyon niya last year na nagkasakit siya, hindi naman sa pag-ano po, baka patay na po siya ngayon. Kasi wala talaga eh. Wala pong nagbabantay kahit isa man lang sa pamilya niya. Wala, ako po lahat. Effort ko po lahat. Masasabi ba nating makapal yung mukha ng babaeng ito? Oo, ako na magsasabi, JM, wag na. Ang kapal ng mukha nung babae na yan. Siguro, pinaglihi siya sa talampakan ng kabayo. Ang sarap Yun na ano? po siguro yung other word. Ano? Yun na po siguro yung other word. Yun Ah. na Gusto po mo, siguro JM, ako yung na other sumigaw dyan sa babae na yan kung nakikinig ngayon yan sa radyo, Ano bang JM. initials nito? Ha? Pangalanan na yan! Charot with harot. Ay, biro lang. Pero JM, no, eto na lang siguro. Gamitin natin tong programa na to para ipanawagan din yung ex nito ni JM. Kung sino ka man na bumalik dun sa piling ng tatay ng anak niya na nakapanggamit ng ibang tao, nakasakit na ibang tao, nakapangwasak ng ibang tao na wala namang ibang ginawa kundi kabutihan at pagmamahal na ibinuhos para sa'yo. Kung pupwede lamang, magbayad ka na ng utang. At pwede lamang, boss, buwasan mo yung kapal ng mukha mo, di ba? Ganon. Tsaka unang-una, Rax, ang nakakaasar doon, nanakit na nga ng tao, nag-iwan pa ng utang. Sabi niya kasi souvenir. Di ba? Nakakaloka namang souvenir yung utang. May souvenir sa akin yung ex ko. Utang. Kakaloka. JM, may gusto ka pa bang sabihin? Nandiyan ka pa ba, JM? Hello, JM? JM? Nandiyan ka pa ba? Nawala na si JM. Nawala na si JM! Yung call niya lang. Akala ko nawala si JM. Nawala na, bumigay na. Ay, Wala. salamat. Tawagan natin. Ah, May gusto pa siyang last message. wala. Pero Hindi, pero sa akin lang, Raxa. Sa totoo lang, ako naboboses kay JM. sige, laban. Kung sino man yung babae na yan, napapakinggan mo man kami, o kahit hindi yung babae mismo na yon, sa mga babae na gumagawa ng ganyan, magmamahal kayo ng katulad ni JM. At si JM naman, yung mga katulad naman ni JM, ay bibigyan kayo ng totoong pagmamahal, bubuusan kayo ng oras. Manloloko kayo. Iiwanan ninyo. Gagamitin ninyo, no? Kung gano'n na lang din ang gagawin ninyo, mga kawain, ay kakabisyo. Yung mga kabisyo natin. Hindi, kasi the one and only. The one and Oh, only. yan, Mga yan. kabisyo natin. Kung gano'n lang din ang gagawin ninyo, hinto nyo na yung mga bagay na gano'n. Tapos iiwanan nyo pa ng utang. And, para suportahan yung sinabi ni Titan Jello, yung pinakamagandang maisusukli nyo sa isang taong tapat magmahal sa inyo ay maging tapat din sa kanya. Na kahit hindi nyo na siya mahal,
kahit iwanan nyo na lang siya ng merong natitirang respeto, paggalang, at huwag nyong sisirain yung tiwala. Mm. Yun lang naman yun eh. Kumbaga, alam mo dude, we get it. Na some people fall out of love. Or sabihin natin ayaw na nilang piliin yung isang tao. Yes. Pero you have to make sure when that time comes, na kahit anong ginawa mo, kumbaga ginawa mo na yung best mo para talaga mapili pa rin siya pero hindi pa rin talaga kaya ng loob mo na ayaw mo na talaga dun sa relationship, ang pinakamagandang magagawa mo na lang is to be honest dun sa taong yun. Kasi, nung una mo namang nilandi yung taong yun, nung una ka naman nag-entertain ng taong yun, 'di ba? Bait-bait ka. Tapos nung dulo na, sama-sama na ng ugali mo. So, yeah, we get it na magsisimula yung relationship sa love, respect, and trust. Pero kung wala na yung love dun sa dulo ng relasyon, kahit iwanan nyo na lang yung respeto at yung tiwala. O kahit nga wala na yung tiwala, sige, respeto na lang. Para magsabi ng totoo. Nang sa gayon, yung tao, hindi naman maloko, hindi naman sobrang dehado, and at the same time, hindi naman siya wasak na wasak. Oo, masasaktan siya, pero hindi warak. Kinuha nyo ng buo, iniwan nyo ng warak. Asor. Binuo kayo, tapos yung okay na kayo, siya yung iiwanan mo. Diba? Tapos nang gamit pa. At hindi lang si JM ang nakakaranas nito. Maraming Oo. katulad ni JM. Totoo. Diba? Ako nga, nagbigay na ng motor. Alam mo yun, diba? Yung parang sinamahan mo sa hirap at ginhawa. Sinamahan mo sa pinaka-downfall Eto ng na. buhay niya. Ito na si Rocky, higit na yung... Magkano dinown mo dun sa motor mo na? Hindi ko dinown, finul payment ko. Finul payment ko, tapos malaman-laman Ano motor ko. to? Ano motor to? Wag mo na- Aerox! Orange! Ang ganda yung kilis. Yung kiles, dude, yung kiles. Sabi niya kasi, kukuha ng motor. Tapos ko, hindi, sige, ano ko na, kumbaga, buuin na namin yung payment. Ako na nagdagdag nung kulang. Meron naman siyang sinama. Tapos, eto na. Wala na. Sige. Pero parang to point of view lang to na nagbibigay ng Okay. sobra ha. Okay. Bilang isang babae, no? Or bilang isang tao na lang. Bibigay ng sobra. Sige, ganyan. Bigay ka ng motor. Pero part naman na yun doon. Okay, hindi ako nalulungkot. Kinikwento ko lang yung memories na nandun sa utak ko. O, sige na. Tapos, so parang, Hindi, pag-aanin lang natin ang lahat. oo. Tapos. Eto na. So, nabili ko na. Okay. Natuwa na siya. Ginagamit niya sa work. Mm. Ako nagbayad? Ibain ang kas? Nakakaasar, diba? So parang, nakakaloka. So parang huwag nyo naman pong gamitin yung kabaitan ng isang tao para makapanglaman lang kayo, diba? Mahiya naman kayo. Yung kahit matira na lang yung hiya. Yung hiya na lang mo, diba? O ikaw, sabi, aminin mo na ngayon, Titan Jello, anong ginawa mo? Ay ako, hininto ko kagad. Alam mo, Anong nahut-hut muna sa'yo? Ano na nakuha sa'yo? marami rin, nagbigay din talaga ako. Kung kukumputin ko, laki talaga. Ah, pero nasa pero pinakamatindi na hirit sa akin, pa-third flooran ko daw yung bahay nila. Tapos, ito pa. Binigay mo Ito ba? pa matindi. O, ano? Ito pa matindi. Lagyan mo ng tubigan dun sa harapan. Ganon. Pa-third flooran ko daw, girl. Oo. Antindi. Alam mo, minsan napaisip din ako. Hindi, ako sa totoo lang, nagiging ano rin tayo. Nagiging tanga rin tayo sa pag-ibig talaga. Ako, aminado ako, naging tanga rin ako sa pag-ibig, Rax. Kung naman. ikaw motor, ako alos nga, muntikan ko na mabilan ng Bahay? third floor eh. Mas mahal yun. Oo, muntikan ko na tablahin yung pamilya ko dahil sa kanya. Muntikan ko nakalimutan yung nanay ko. Ma, di na kita bibigyan. Meron na ako yung monthly, gano'n. Baka walang niya. Tapos,
Tapos pag hindi mo nabigay yung gusto, eto yan eh. May mga tao, hindi, totoo, Rax, galit ako. Galit ako. Galit ka sa mga taong manggagamit. Manggagamit kasi alam nyo, hindi ako perpektong tao. Hindi ako perfecto. Lahat naman tayo nagkakamali at nagkakaroon. Oo naman. Pero naman hindi naman siguro ko ng ng abuso ng gano'n na pag hindi ka nakapagpa third floor, di nakapaglagay ng tubig sa harapan ninyo. Galit yung nanay mo sa akin. Gano'n. Bad vibes na dati adobong masarap yung niluluto. Ngayon, tuyo yung hinahin. Wala namang masama, di ba? Pero Ikaw kasi hindi ka diba? nag-give in eh. Oo, minsan nga. Minsan, alam mo dati nakiki-overnight ako doon. Oh. Nakiki-overnight ako doon. Labasan pala ng galit to sa Hindi, totoo lang. Kasi damay na natin dito si ano. laban. Hindi, nakikitulog ako sa kanila dati. Mga kabisyo, alam niyo yun, yung nakikitulog ka doon. Tapos, ang sarap na mahinahain sa'yo. Pero yung panahon na may hinirit na hindi mo na napagbigyan, ultimo kanin tutong, hindi ka hinahin. Ganon. Buti pinagamit ka pa ng banyo. Hindi na nga eh. Ganun. Totoo. Alam mo, may mga karanasan tayong ganyan at may mga tao tayong mamahalin ng sobra-sobra na kaya natin ibigay at aabusuhin tayo. Oo. 'Di ba? Pero minsan sa pagkakamali natin na katulad ni Rocky, katulad ko na nag-invest din pero walang ROI. Oo, yung nag-invest ka pero lugi ka. At least, Wala kang tinubo. Oo. Ayan. pero at least ang naging ROI namin dun yung natuto tayo sa pagkakamali natin. It's Diba? the wisdom and the learnings na natututunan mo Exactly, right Rax. after that relationship. Tsaka at least hindi ikaw yung nakatuluyan ko. Wala pa rin kayong third floor sa bahay ninyo. Dumaan ka na ba ulit? Yung sa'yo, nakamotor man siya ng Aerox, di naman siya nakasakay ng aeroplano. Walang pa-flight. Kala mo yan, karma nyo yan. Karma nyo yan. Alam nyo, minsan, ang karma talaga nandyan lang yan. Diba? Imbis na pa third floor na sana, naging first floor lang ulit kayo, binagyo kayo. Nawalan ng Ganun, bubong. nawalan ng bubong. Pero although, Diba? hindi natin wini-wish yung mga exes natin ng mga masasama. We Yes, still wish them the hindi. best. Oo naman. Kaya lang, pero syempre. parang ganun na rin yung Rax. Hindi, bawiin naman natin ng konti. Oh, sige. Kumbaga, kasi nakapagpatawad naman na ako eh. Diba? Nakapagpatawad naman na tayo. Oo naman, nagpatawad na talaga ako. At pinagdasal ko na yun sa Panginoon na sana hindi sila magka-third floor. Ayop! Galit na galit ako sa kanila. Ganon. Grabe yung galit mo ah. Sobra. Talagang dinama mo sa radyo. Dama to ng mga tao. And alam nyo bakit namin to ino-open sa inyo? Kasi katulad namin itong si JM na nasaktan, nagmahal lang naman kami ng totoo. Gusto namin ibigay yung best namin bilang partner ninyo. Tapos at the end of the day, 'di ba? Matapos-tapusan. 'Di ba na makuha mo na ang lahat? Nasakyan mo na yung motor. Kaya nga, Diba? nasakyan mo na, napalinis mo na, napadagdagan mo na ng mga headlight, whatever. Limot mo na kami. Kaya nga, napalagyan pa ng GB box. Tapos nagpabili pa ng helmet. Ang kapal na mukha. Oo, ganda pa ng helmet namin nun, pair pa kami. Oh, 'di ba? Yung pala may ibang helmet na iba. Oo, pair din sila. Pair din pala sila. Sa akin din, Rax, alam mo, nakumpleto ko yung set ng kaldero ng nanay niya. Yung mga ganun, nabilang ko ng blender, nabilang ko ng magandang pang In bake, fairness yan ang cake. Oo. grabe kin-Christmas party mo. Oo, ganun. Kumbaga, nagpa-prizes ka sa bahay ng Oo. ng jowa mo nung time na yun. Diba? Pero Ang klase gano'n naman, pagmamahal. tao lang tayo, nagmamahal at nasasaktan at natututo sa mga pagkakamali. Kaya kayo, kung hindi pa kayo hindi pa kayo nasasaktan at hindi pa kayo nakakaranas ng mga ganito katulad namin, sana wag na, 'di ba? Oo naman. Makahanap kayo ng tamang tao at syempre sa mga katulad namin na nakaranas ng ganito, mangyayari rin at mangyayari rin na parang ganito na rin kayo.
Na si No, JM, no. tatawanan na lang at Oo. sasabihin nyo, huyo kayo ngayon sa amin. Oo, kumbaga sinaktan mo ko noon, maglaway ka ngayon. Yun! Yan. Tapos siya nakamotor, ikaw naka-aeroplano. Yan! Lumilingo na lang sa pataas. Ay, Oo. tumitingala na lang. Ganon. Kala nyo, ha? So ako dito, ang masasabi ko lang talaga, ikaw kabisyo, kung sakali man na feeling mo hindi ka patas, hindi patas yung natatanggap mo from Yes. your partner, Mm-mm. mag-assess ka din, no? Kasi, alam mo, may mga pagkakataon na nandyan na yung mga signs eh. Nandyan na yung mga red flags eh. Na parang bakit ako lang yung nagbibigay? Bakit hindi ako nakakatanggap ng parehas na parang ibinibigay ko? And relationship should be a give and take. So, kung puro take at take lang siya sa'yo, mauubos at mauubos ka. Hanggang Tama. sa mawasak na mawasak ka. So, you have to really use your head pagdating sa pagmamahal, sa pag-ibig. Dahil yung pag-ibig, di ba, minsan iiwan ka talaga nito ng wasak ka eh. And at the same time, baon sa utang. Tama. So, para medyo ma-prevent natin yan, assess ka during the relationship kung eto bang taong to ginagamit lang ako o hindi. Kasi meron ng mga signs yan eh. May mga signs na yan, mararamdaman mo na yan na parang ikaw na yung lagi naglalabas ng pera sa dates ninyo, na wala na siyang ambag kahit may trabaho naman siya, yung mga ganon. So, yung mga simple gestures and simple things na lang na yun, pag kinommunicate mo na sa kanya at hindi pa rin niya na naibigay sa'yo at meron pang sumbat, mag-isip ka na. Tama. Kasi ang relasyon, it's a give and take and it is supposed to be a peaceful kind of relationship. May mga konting away, pero hindi ka dapat makaramdam na parang, uy, Dehado na ako. dehado ako. Nag-i-invest ako pero mukhang wala akong nakukuhang interest. Yun. At syempre, sa mga tao naman nagmahal na sobra-sobra katulad ng ating caller na si JM, huwag pa rin kayo mapagod na magmahal pa rin ng ganyan. Darating pa rin ang panahon na makakakilala ka ng tao na susuklian din yung ganyan mong pagmamahal. Alam mo, minsan ang nangyayari kasi sa atin, sobra-sobra tayo magmahal. Kaya natin ibigay ang lahat. Tapos yung nasaktan na tayo, nililimitahan na natin, na nagiging unfair na sa iba. Na dapat deserve nilang bigyan natin ng lahat. Kaso na-trauma tayo, natakot Oo. tayo. Pero ako, dude, hindi ako na-trauma. Kumbaga, Ako na-trauma ako, Rocky. pero alam mo, malalaman mo na mawawala na yung trauma mo or malalaman mo na nasa tamang tao ka kapag yung trauma mo nagamot mo dahil dun kapag nandoon ka na sa tamang tao na yun. Kumbaga, Yes. mawawala unti-unti yung trauma na yun eh. Kasi nung naalala ko, di ba dati parang medyo nagbibilang na ako. Eto, nakabili na ako ng ganito, ganyan. Tapos ano kayo bibigay niya sa akin? Pero dito sa asawa ko, binigyan ko ng simpleng keychain lang. Binalik sa'yo, 3 kotse. Binigay sa akin sing-sing na diamond ring. Wow. Alam mo yung mga ganun, yung simple lang ikaw magbigay, pero bigla siya bongga. Tapos ako, nagbigay siya ng laptop. Ayan. O anong panabla ko doon? So parang sabi ko, wala, nakakaya naman binigyan niya ako laptop. So parang iniisip ko na tuloy, gusto kong higitan. Alam mo yung parang kahit papaano, hindi naman pantayan, pero parang gusto mo ring ibigay sa kanya yung best kasi best din yung binibigay niya sa'yo. Yes, tama. So parang ganun naman talaga dapat sa pagmamahal eh. Kumbaga you want the best for your partner, so you give your best and you give your all. And sa tamang tao, mararamdaman mo siya. Tama. Kasi give and take kayo. And dapat hindi rin kayo nagsasapawan, di ba? Kung ano lang yung kaya mong ibigay at i-offer sa kanya na galing rin naman sa puso mo, go, ibigay mo yan. Yan. Di ba? Pero meron lang talaga eagerness kapag nagmamahal ka na, ay, di ako papatalo. Gusto ko din Oo. magbigay sa kanya ng ganito. Oo. O, so nagbigay naman ako ng massage chair. Na ikaw mismo ikaw nagmamassage. Oo. Na ako din mismo nakikinabang. Yung laptop ako lang nakikinabang, pero yung asawa ko hindi. Di ba? Pero yun nga mga kabisyo, maraming salamat sa inyo at I love you so much sa mga taong sawi nakakaranas ng ganito. Dalangin namin na makahanap kayo ng tamang taong magmamahal sa inyo. Ang nakatulad namin. Yes. Diba? Na alam namin ngayon na nasa tamang tao kami, nasa tamang circle kami, direksyon kami. Diba? Hindi tayo baon sa utang. Hindi tayo baon sa utang. Iba lang yung binabaon natin. Aray ko! Iba lang yung binabaonan. Saya! Sinong bumabaon sa'yo? Eh, syempre, sino pa ba? Ako naman yung bumabaon. Sa kama, sarap diba? Dumaon sa kama. Woo! Diba? Sarap. Ganun lang yun. Diba? Nakakatulog ka ng peaceful yan.
At least wala kang tinatapakan tao. Kami, hindi naman kami nakatapak ng tao. Diba? Yun lang yun. Tama, kabisyo. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na gusto mag-share ng kanilang mga sikreto, bukas pa naman magsama-sama tayo. Actually, mamaya, no? Kasi overtime na naman tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kasama pa rin DJ Raketera. At nag-iisang Titan Jello, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top